Net shade going close. Ayan. So, makakabit yung net shade nang hindi na kailangan makiat. May pulley yan, kabilaan. So, ayan na. Ngayon, isasara natin. Going close naman. Ayan, dito na. Ayan yung pulley. Hila lang, hila. Hindi na kailangan iakyat. Hindi na papantay, pero mamaya papantay naman yan. So, ayan. Okay na yan. Ayun, nabanak pa. Okay, lalagay ulit natin yung net shade. Ayan, dalawang pulley lang. Tsaka chrome bar. Para pagbatak, sabay-sabay siya. So, ayan. Ganun po paglagay ng net shade na may pulley nang hindi na kailangan umakyat. Salamat po.